Hello sa inyo mga ka-chicken. Magandang araw po sa inyo mga ka-chicken, no? O, ayan, makikita nyo ngayon mga ka-chicken. Mayroon tayong din mga lagang manok. Hindi po sa atin ito mga ka-chicken, no? Kasi ako po ngayon ay nandito sa lugar, sa bahay ng aking binan. At nakita ko sa kanilang backyard ay mayroon po silang mga alagang mga manok. Ayan, mga native chicken. Ayan, makita nyo. Kaya namimiss ko din mga ka-chicken yung mga manok doon sa amin. Kaya yung ginawa ko ay nag-volunteer na lang po ako na ako lang po magpapakain. Ano? Kasi namiss ko po yung mga alaga ko. Kasi nandito kami ngayon sa kanila. Ayan, makita nyo, natuwa tayo sa pagpapakain. Hindi lang po ito yung mga alaga nila. Kasi yung iba gumagala, naka free range talaga yung mga normal talaga sa pag-alaga ng native chicken, ano? Na pinapagala lang at kusa lang yang uuwi kung tuwing hapon at saka umaga naman ay nandyan, nag-aabang sila ng bibigyan ng pagkain. Ayan, nakita nyo. At makikita nyo may yung tandang na nakatali. Yan po ay Rhode Island Red na galing po sa atin, ano. Dinala ko dito. Tsaka may isang Rhode Island Red na babae. Tatlo po yan na ka-chicken yung dinala ko dito. Binigay sa kanila ng na Rhode Island Red na hen. Kayong dalawa daw po ay nagkasakit, namatay. Kaya ito na lang po yung natira. Ayan, makita nyo mga ka-chicken yung Rhode Island Red, napakaganda tingnan yung roster. Dyan, makakasta yan ng mga native chicken na hen, na babae. Ay maganda din po yan na magiging crossbreed or upgrade sa mga native chicken. Yan, natutuwa talaga tayo, no? Ito lang yung typical na backyard na pag-alaga ng manok. Yung hindi mo na kailangan ng kulungan. Maganda talaga ito sa native chicken, no? Ganitong style lang. Pinapagala lang sila. Pero yung mga disadvantage din ito mga ka-chicken, no? Ay kung mapunta sa ibang kapitbahay ay minsan hindi na nakakauwi. Tapos malaman mo na may magiinuman na. Yung pulutan ay adobong manok. Yun, o nilagang manok. Ayan. Yung mas worse pa noon ay bibigyan ka pa ng kapitbahay ng ulam. Tuwang-tuwa ka naman. Kasi binigyan ka ng ulam. Hindi mo alam na manok mo rin pala. Okay. Yan. Yung iba, hindi pa dumating yung ibang manok nila. Ito pa lang po yung pinapakain natin. Kasi gumagala daw yung iba. So ito, nasa lang. Naka-range lang talaga siya ng mga manok dito. Nakatuwa pag may mga laga tayong mga ganito, no? Sa backyard natin ay unang-una kung gusto nating kumain ng native na manok ay manghuli lang tayo agad sa ating mga alaga. Pupili tayo o may instant ulam na tayo mga kapatid. Yan, napakaganda. At napakasarap pa itong mga native chicken. Okay, ayan. Napakaganda. Tapos yung, itong mga ka-chicken, no? Mayroon itong inahin na may dala-dala siyang mga sisiw. 1, 2, 3, 4 o 8 sisiw yung mga ka-chicken. Yung dala-dala niya. Yan din yung natural na pagpapalaki o pag-brood ng chicken, ano? Yung inahin mismo yung nag-aalaga sa kanila. Ayan yung ginagawa, gumagala lang din yung inahin na yung nagtuturo
na kung ano yung dapat kainin, na magturo niya sa mga sisiw, no? At saka pagbibigay ng init sa kanila, dahil kailangan ng mga sisiw niya ay yung mismo inahin na yung nagbibigay. Kaya hindi na kailangan dyan ng mga brooding pen, pailaw, o yan. Doon yung iba mga kachikin, no? At saka dito sa kahoy na ito, dito lang din dumadapo yung mga manok nila mga kachikin tuwing gabi. Yan, kung nakikita nyo. Yan yung kagandahan din, no? Yung pag-alaga ng mga native chicken. Ayan, kasi pwede mo lang silang pagagalain. Ayan. Ayan, nakatuwa tingnan. Itong mga talaga, inahin na nagdadala ng sisiw. Pero yung ano din, din mga ka-chicken sa mga native na inahin, kung nagdadala ng sisiw, nagpapalaki, ay mostly dyan, marami din yung magiging mortality kung ganyan nakagala lang, no? Mostly nga mga 50% yung namamatay sa mga sisiw or higit pa. Kasi nga unang-una yung ibang mga sisiw ay hindi makaya nila yung paggala ng malayo, yung iba na iiwan, yung iba na kain ng predator, o yung iba na habol ng aso, pusa, yan, o taka hindi na masagip ng inahin, o kaya yung inahin ay pumunta sa may tinalunan na mga mataas na parte at hindi nakasunod yung sisiw, o yung ilan lang, kaya yung iba na iiwan hanggang namamatay na lang, yun din yung disadvantage niyan compare sa naka-brooding pen ay intact lang talaga yung mga sisiw, Pero dyan, sa ganyang style mga ka-chicken ay napaganda niyan. Kasi yung mga magsusurvive dyan ng mga sisiw ay mga matitibay din kasi sanay na sila. Unang-una sa lamig, sa area, sa paggala, ganito. Yaka Rhode Island Red Rooster. Yan. Posible nga, tingnan nyo mga sisiw nila ay posibleng yung roster na Rhode Island Red siguro yung dyan. Kasi may halo na pula. Di pa natin sure kasi hindi naman rin nakita, lang tayo dito. Bakasyon tayo dito. Ito yung sili. Napaganda din dyan. Kung panggamot sa ating manok. Kasapan-sama natin sa tinulang manok o adobong manok. Napakasarap ng sili mga katigil. At ayan. Yan pala yung sili mga ka-chicken, pwede yan magiging natural antibiotic para sa ating mga alaga manok. May magkasakit, pwede natin bigyan, Kaya, ayan mga ka-chicken, yung ating mga backyard native chicken, pag-alaga sa backyard, ganito lang, mostly dito sa atin sa Pinas, lalo na nasa probinsya. Ganito yung kadalasang sit-up, pag-alaga ng manok. Sigurado ko makaka-relate yung ating mga kabayang OFW dyan na mayroon din mga alagang native chicken sa kanila. Yan, na backyard lang, nasa paligid, sa likod ng bahay, pinapagala, pumupunta doon sa damuhan, at saka tuwing hapon bumabalik na naman para dumapo, Kaya ganito lang yung sit-up sa backyard free range chicken. Okay, ayos. At yan mga ka-chicken, sinishare ko lang sa inyo yung mga pag-alaga ng native chicken na maganda sa ating mga sa ating pamilyang Pilipino. Okay, ayan mga ka-chicken, maraming salamat ulit sa inyong laging pagsubaybay mga ka-chicken dito sa ating channel. Okay, ayan, uwi na din kami, balik kami doon sa amin at mag-share na naman tayo, magbahagi naman tayo ng mga ibang tips sa pagmamanukan doon sa ating manukan mismo, babalik na tayo doon para share ko naman sa inyo yung ano pa yung dapat natin ibigay na kung may mga katanungan kayo mga chicken na open po tayong mag-comment lang po kayo sa ating comment section para may bahagi ko din na ma-share ko din sa inyo sa abot na ating makakaya. Ayan, ganito lang mga ka-chicken.
napakaganda po yung pag-alaga ng manok, nakakatulong sa atin at mag-enjoy pa tayo. Okay, happy farming po sa inyo mga ka-chicken at ingat po tayo palagi, ano? Salamat sa laging panonood. God bless. Thank you. Sorry, it's DJ. Good.